guys. Ngayon na, nainitan na tayo. Biyahe na tayo guys. Alright guys, nandito tayo sa Lunita ngayon. So ang ganda ng init. So magpapainit tayo guys. Maghuhubad tayo ng damit. So madaling araw kaya kasi tayo naalis sa amin. So hindi tayo makapagpainit dahil ang sipon natin guys ngayon parang COVID na. Ang sipon ko guys 2 linggo na. Nasa lalamunan ko siya naka-stack. Kaya kung ano na pinag-iinom ko, ayun, ang kailangan talaga painitan ng katawan kasi parang malamig kasi ngayon eh. Kaya painit tayo dito guys. Habang nag-video tayo rito guys, mag-ubad tayo ng damit. Nandito tayo sa Lunita ngayon guys. Ito yung Ocean Park. Ayan, Ocean Park po yan. Diyan sa likod niyan, Ocean Park. So hindi maalis ang sipon natin kaya painitan natin ang likod natin. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng araw. Guys, nakahubad tayo guys oh. Para mainitan lahat. Hubad-hubad tayo rito oh. Para nagsisimbating ba. Wala. Tanggal na sipon natin ng tagal. Hindi matanggal ang sipon kaya painit tayo dito. Sarap ng init dito. Ang sipon ko guys, ano na eh, magdadalawang linggo na. Yung parang may COVID tayo ngayon guys. Yung lahat na naisasakay ko parang lahat may sipon. Hindi ko alam kung sa lamig o malamig na tayo ngayon dito sa Pilipinas. Lahat sinisipon. Ang problema sa sipon ngayon guys, yung masakit sa lalamunan. Kaya yun, kailangan magpainit talaga. Marami nagja-jogging dito guys kasi ang ganda ng init dito. Tayo naghubad na rin tayo para pawisan ang likod natin. Bawal ipakita ang didi guys. Kaya half body lang. Kung ano-ano na pinag-iinom ko guys, may bayabas, meron ang tawag dito, luya. Grabe. Ang problema sa sipon ngayon nasa lalamunan guys. Ang problema. Kaya kailangan magpainit talaga para yung mga katawan mo ba mainitan yung katawan.
Kasi siyempre puro lamig. Katulad ko, laging naka-aircon ako dito. So importante mainitan. Nakita nyo yung guys, yung plug ng Lunita. Yan, yung taas na yun. Yun, plug ng Lunita. So alright guys, okay na, nainitan na tayo. Biyahin na tayo guys. Magbihis na tayo. Okay na yung mga 30 seconds guys. At 30 minutes pala. 30 minutes. Alright guys, nakabalik na tayo dito sa taxi. So yan, nakapagpainit na tayo ng kaunti. So dumayo pa ng painit eh. Siyempre guys, madaling araw kasi ako umaalis sa amin, so wala pang init. Kaya dito sa Lunita napadaan ako. So yun, ang ganda ng init dito. Painit tayo ng 30 minutes. Okay na yun, basta nainit ng likod. Kaya bye bye guys.